Let's take it slow. Where you go, I go too. And if you hit the bottom, I'm going down with you. Hi guys! Welcome back to my YouTube channel and welcome to my first ever mukbang video! Yay! Bata na. And syempre makakasama ko ang never nyo pang nakikitang never nyo pang nakikita yan guys sa video ko. Ang ating beshi, si Karkar. Hello guys! Na nag-prepare din. Siya na nag-prepare dito guys. Seafood boil. So busy siya sa kusina kanina. Huh? Ako lang? Oo. Tapos, sausage. May corn din Corn. kami. Hindi na nalagyan ng patatas kay nakalimutan. And shrimp. So, kain na tayo guys. Meron palang ginawa si Besh na ano dito, sauce. Yaps. Tapos ako, ito. Gumawa rin ako Soy ng sauce with lemon. O, tapos nilagyan ko ng konting chili powder. Yan. So, kain na guys. Kain guys. Gutom na kami. Saan yung kanin? Kaldero dyan. Yan muna, Ito, oh. Yung tirang kanin namin, sayang naman. Oo, may tira kaming kanin ng tanghali guys. Yan o. Sayang. Ito muna ang uunahin namin. Kain na guys. Excited kami. Kain tayo. Tapos dalawang kamay talaga, no? Oo, may ako sa'yo. Kain. Ito mo. Wala mo na tayong pansinan. Kain lang guys. Sausage! Alam mo, bago tayo Ano? Mag-ano-ano. Kumain. Dami yung mga ano namin. Ito pakok muna. Ay, oo, may coke pala kami, guys. Para kumpleto ang kainan. May pangtulak tayo. Hindi sponsored ha. Just... Wow! Joke ba yun, best? Hindi naman. Ilang coke is life. Ako lumamon na ako. Ay, Doon na ako, guys. Ano yung coke mo? Hindi ako na. Sige. Ano bukas? Yan o. Oh, diba? My ganon. God! Tayo na ako dito. Ha? Talunok ko. Sabay inom, mamaya pala para hindi mawala yung ano natin, guys. Ating appetite. Corn. May lagayin din kami dito nakatago. Lagayin ng shell and everything. Sausaw dito. Yan o. Sausaw. Ilagay sa taas ng kanin. Ay, hindi pala. Lagay sa bunganga. Agad-agad. Kaya mo. Masarap. Kaya lang. Sarap! Kataas mo naman sinausaw. Oo. Diyos ko, aabutan ako yata ng next New Year dito sa pagbabalat ko. Okay, kain tayo guys. Titignan ko naka-play. Sige, una kong i-try itong sausawan ni Besh. Ito sausage. Sausaw. Masarap siya. Ginaya ko lang naman to. Ang sarap. Uy, umanghang din itong soy sauce. Nilagyan mo na rin kasi ng chili powder. Pero okay lang. Sakto lang guys yung ano. Anghang. Anghang. Hindi nakakaano. Hindi masakit sa tenga. Kain. God. May tapunan ako dito sa gilid guys. Huwag kayong maglulala. Yan.
Wala mo nang imitan. Gutom. Kapunan na kasi ito guys. Ano na? 7:25 na. Sarap. Kainin natin yung ulo. Sayang. Oo. Ako din. Matagal na namin itong plano, guys. Actually. Hindi lang namin nagagawa. Kasi dati, diba sa napapanood sa YouTube, may mga seasoning silang aswan na ba? Yun na lang yung ilalagay sa seafood boy. Hindi siya available dito sa amin. Ay. So si Besh, naghanap siya ng ibang way ng pagluto. So yan. Na-achieve din namin. Sa wakas. Ayos naman. Sarap. Wala lang kami mga shellfish, mga tahong, ganun. Nakakatakot tahong guys, ang lalaki. Malaki yung tahong nila. Sumakit yung tiyan namin. Mga ganito yung mga tahong. Tapos na din, frozen. Tapos, balak niyang lagyan ng patatas, tapos nakalimutan niya naman. Madali guys, gutom na kasi. Lapit na akong mabulunan. Yung tayo guys. Ay, Coca-Cola. Maya na ako guys, kasi baka mabusog na ako. Laki ng shrimp. Sale to guys. Oo. Lagi nagsisale yung Lagi shrimp nagsisale dito yung guys. shrimp. Magkano nga to? 20 something? 22 22 reals or Saudi reals. per kilo. So, mga nasa 200 plus. Aabot na ba ng 300? Hindi, no? Hindi ko lang sure. Imat mo nga. Hindi kaya na yun. Nahihirapan yung utak ko dyan. Kaya na magkwenta guys. 22 Excuse me? times 12 point something. 12.70 na. Sarap din ng corn. Tamis. Nakalimutan natin yung kunin yung pangganon mo. Ang tawag doon? Pambukas ng legs. Hindi ko alam. Basta yung pang-epic Ano sa tawag? crabs guys. Kaya ko din. Ito rin siya. Ganito na lang. Ihuli na lang to. Oh. Katawan mo na. Ihuli ang paa. Pero, 1 point Hindi sa ganun mais. okay naman pala. May mga taba naman siya. Pwede ka gaya sa Pinas na orange na orange. Oo, naghahanap. Meron naman, pero minsan, Pag once nakachamba lang, lang, ganon. or twice, tayo nakakita. Iba kasi yung crabs na maaligig, bes. Hindi ko alam ang tawag doon. Pero Limango. yung kulay black. Limango. Ito wala. Konti lang. Yan, no, tignan mo. Baka hindi pa nila makita. Ito, parang mabigat siya. Pwede ko siya. Okay naman pala. Medyo may taba naman siya. Yung yellow part. Ay, sorry. Yan, konti lang. Yan na muna yun. Display. Ang sarap. Sure, guys, medyo sensipon ako kasi yung lamig sa labas. Oo, Winter ako season din. kasi ngayon dito. Malamig guys. Excuse me. Wala ako COVID guys ha. Oo, parang lahat na lang ng sinisipon Oo. may COVID. Mawawala lang dito mamaya pag nakatulog. Oo, ganyan kami pagkagising sa umaga. Yan, masipon-sipon. Pero mawawala lang din pag tumanghatanghali na. Malamig kasi guys, winter na yan dito. Yan oh. Kaya uso ang ubo, Taba. sipon, pero hindi COVID. Salamat sa Diyos, walang COVID.
Lang sarap. Mga kanin sige guys. Huwag kang mag-alala, besh. Pag naubos na yung kanin dyan, may kaldero dito sa tabi ko. Dinala namin yung kaldero, guys. Alam niyo naman sa ating mga Pinoy, kanin is life. May mga lobster din, pero mahal. Hindi ko kaya. Ng bulsa na. Kasi hindi rin naman nila sinisale yung lobster. Yung mga sino bumibili. Puro ano lang, shrimp, crabs, ganyan. Pusit, nagsisale din. Pusit, maganda yung pusit na nabili namin kanina. Lalaki. Pang ano, pang ihaw yung size, guys. Pero yung ano, yung lobster, hindi. Mahal. May second corn. Sa'yo na yan na. Ay, hindi. Bakit ang laki ng akin? Sige na nga lang. Pilitan ka pa ba? Mamaya ng kawan. Para matapos ko na yung corn. Hindi ko ito maubos yung corn guys kasi Ay, oo. baka matanggal yung bakal ko sa ipin. Naka-bracer siya, lola niyo, guys. Kapagalitan ako ng magagamit ko guys. Naka-bracer siya. Hindi siya makakaano. Mga ngit-ngit ng ano. Bumbungga. Pag-ingit-ngitin ko pa rin yan. Nainay lang. Ako tapos na kaya pwede na akong kumain ng mais. Bro, tignan mo, nauubos ko na dito sa part ko, Ben. Bakit sa akin? Pag nag-sale, guys, bumibili talaga. Pero although kahit hindi mag-sale, no, hindi siya ganun kamahal gaya sa atin. Kasi parang sa atin, umaabot ng ano, Ang gaan. 400 ang isang kilo. Or 500. Depende sa lugar. Mahal to sa amin. Pati crabs. Yung tong crabs, magkano? Hindi ko na alam. Yung tanong nanay ko. Pero hindi kasi sila lahat dito marunong, excuse me. Kumain Marunong ito. kumain ng crabs. Tatanungin ka pa paano lutuin. Nung one time nag-sale ng 6 reals per kilo. Mga nasa 60, 70. Kaya hindi ko alam kung aabot ng 80 pesos per kilo. Di syempre, yung mga Pinoy, ang daming mga binibili, ilang kilo. Tapos may tao dito nagtanong kung paano daw kinakain at niluluto. E di sabi namin, pwede lang i-boil, i-steam ba? Or i-boil lang siya. Lagyan ng asin. Para may lasa-lasa na. Napaubos ka ng kanin ko. Masarap batch na ako ng kanin. Buksan ang kaldero. Naka-ready kami. Habang kumakain, Excuse me. sinisipon. Habang kumakain, shout out mo na si Romeo Milia. Shout out na naman natin si Beshi. Sabi niya kasi, bakit daw silang nag-shout out nung nakaraan? Dapat daw ako. Napaka-arte ng kaibigan namin. Kailan shout out mo na? Taga saan? Best. Para sa'yo to. Full name? Sa Beshi namin si Romeo Milia II ng Talisay City, Negros Occidental, Philippines. Shout out sa'yo. So ayan na. Wala na akong utang. Ha? Happy? Happy? Happy birthday. Happy? Okay. Ano na? Papuno na yung tiyan ko, best. Soft drinks na kasi. Magugulunan na ako kanina. Sayang. Magkakanin ka pa? Sana. Kuhanan kita. Supportive. Sana yung kutsara mo dyan. Diyan, Ito pala. Hindi ka nakakain kanin, Day. Meron pa ako, Ay, wow, dami. Isang subo na lang. ito nang binakbakan ko. Ito na. Sabi naman yung porno. Sale din to, guys. Hindi siya sale. Di ba? Hindi, Ay, yung Del Monte pala na yung Del Monte sale, guys, pero mahal. isang piraso, 5 reals.
So, multiply mo sa 12.70. Yun yung presyo. Isang Isang piraso. piraso. Gusto. Ginto yung mais. Fresh pa tong shrimp, guys. Meron din yung maliliit na klase. Pero ito lang yung binibili. At saka may mas malalaki pa dito. Pero mas mahal din. Depende sa sizing. Sarap. Pero nabubusog na ako. Sarap. Kainin natin itong Nagsasalita. Busy sa kain. Oo. Okay, happy? Happy. Handa na ako. Busog na ako, guys. Ako din ang busog na ako. May natira pa nga ako sa crabs ko kasi ang dami kong kinain shrimp. Sarap guys, i-try nyo din. Sabay pa halusin. Excuse me. Busog na kami guys, so i-end na namin yung video dito. Maraming salamat sa inyong panonood. Kung nagustuhan nyo, i-like nyo ang video na to. At kung hindi pa kayo nakakapag-subscribe, please subscribe to my channel. And I hope see you guys sa next kong video. Bye! Bye!